I'm Kristan, and for today's video, we are going to unbox the new Rocket LTU by Ubiquiti Networks. Hi guys, welcome to my vlog. So this is my very first vlog. We will do a quick unboxing of the new Rocket LTU. So this is an Ubiquiti brand, and we will also do a quick demonstration of how it works and how it connects with the other LTU equipment. Okay, so this is Ubiquiti's proprietary equipments. Okay, so LTU can only connect to LTU device itself, and even hindi siya pwedeng gamitin for our Rocket AC or yung mga Air Max AC Gen 2, and also for the Air Max M series. Okay, so in this video I will do a quick unboxing of this. Okay, I will show you the ano laman ng box na to. Okay, so going to start to unbox the Rocket LTU. Itong Rocket LTU natin. So sa box, makita naman natin is naging eco-friendly na yung pinaka-box natin. Okay. So as we open the tape here, so bukas na kasi siya. At the front, as you can see, meron siyang belt dito para maprotektahan yung mismong unit natin. So ito na yung Rocket LTU natin. Okay, so sa loob ng box, meron tayong PO injector. So we have 24 volts with 1 ampere current. Sa PO injector, makita natin meron siyang PoE tsaka LAN. So yun, meron siyang pinaka bracket. So sa bracket na to, pwede natin i-mount. Okay, so pwede natin i-wall mount para nakakapit sa pader. So yun, snap-on na lang to, itong PoE injector natin. So meron din tayong power cable. Itong power cable na to, nakakabit to dito sa PoE injector. So meron din tayong GPS holder. Okay, so meron tayong GPS antenna mount. So dito natin i-mount yung GPS natin, which is ito. So ito yung external GPS antenna. So pinakabit natin to dito. So nakadikit siya dyan. Tapos meron din tayong IP67 upgrade kit. So meron siyang vent and gasket. Ayan yung gasket na nakikita nyo. Ayan. So ito, nagpoprotekta sa ating LAN ports na hindi siya pasukan ng tubig or any source of water damages. Okay. So, yun. Paano ba siya nilalagay? Ganito lang siya. Yun, papasok mo sa loob. Tapos, so, once na sinarado mo, okay yun. So, yun. Protected na yung equipment natin. Okay. So yun, okay na natin. Yan. So ito yung IP67 upgrade kit. Okay, so ito na yung vent and gasket. Okay, so ito yung gasket. Gasket para sa dito. Okay. Ito. Itong gasket. Ayan, so nilalagay siya ng ganyan. Okay. Snap na lang siya sa loob. Ayan, so ayan, stop na lang siya sa pinakaloob niya. Okay. Yun. Yan, stop na siya. So ito yung gasket natin para maprotektahan yung pinaka-equipment natin.
Tapos sa loob, meron din siyang metal strap. Okay, so pwede mo siyang gamitin to mount the equipment. Tapos, meron din tayo universal bracket. Okay. So, ginagamit natin ito sa sectoral antenna natin. So, sinaset pack lang naman ito sa likod. Tapos yun, meron din tayo quick start guide. Tapos, may bonus na dalawang cable ties.